Hi guys! Sa video nito, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng magandang background color sa picture mo or sa image mo sa Canva. So, ito is continuation lang siya kahapon. Yung kahapon is tinuro ko kung paano mag-remove ng background sa Canva. Ngayon naman is yung color na dapat mag-match po siya sa kung ano yung image mo dito. So, click mo lang yung canvas. Canvas yung tawag dito, yung parang bond paper kung saan nakalagay yung image mo. Click mo lang yan. Tapos, click mo dito yung background color. Tapos naman is, pwede kang mamili dito yung ganyan. O, yan. So, yung pinakamagandang gawin is gumamit ng color picker na extension sa Chrome. So, ito yung ginamit ko na color picker. So, kapag kiniklik mo siya, ayan. Yung maganda kasi na color ng background is kung ano yung kulay ng image mo, dun ka rin kukuha. For example, itong kulay ng hat niya. So, click mo lang yan. Tapos ito, lumalabas po yung hex color, H-E-X na color. Tapos copy mo lang yan. Click mo itong X. Tapos punta ka dito sa plus. Tapos diba naka-highlight siya. Delete mo yan. Tapos paste mo, Control V. Diba? Mas maganda siya kasi naka-blend. Pwede rin natin gawing medyo lighter. So, kuha tayo dito sa color ng sunglasses niya. So, click mo lang siya ulit. Tapos, pili ka ng kulay dito. For example, this one. Tapos, copy, Control C. Click mo lang yung X. Tapos, click mo dito sa plus sign. Delete mo yan. Tapos, ayan. Diba? Mas sobrang light naman. So, pwede din tayong kumuha ng kulay dito sa skin niya. So, click mo dito ulit. Tapos, for example, yung kulay ng skin niya na ito. Ayan, Control C. Tapos, click mo tong X. Click mo tong plus. Tapos, Control V. Ayan. So, mas maganda siya tingnan, di ba? Nagbe-blend po yung background niya. So, ang tool na to is, ito yun, yung name ng extension na yan is Color Pick Eyedropper. So, pag-search mo yun sa Google, Color Pick Eyedropper. Ayan, So, ito yun. Ito yung first na lumabas sa result. Color Pick Eyedropper. Click mo yan. At saka, yung sa akin nakalagay remove from Chrome kasi naka-add na siya. Pero kung wala pa, syempre makalagay dyan, add to Chrome. Tapos click mo lang tong button na to. So, yan lang guys. And thank you so much for watching. And please like and subscribe. Salamat.